Ang lulutuin natin ngayon ay chicken curry ala kusinerong musikero. Ito ang ating mga kailangang sangkap sa paggawa ng ating chicken curry. Yung ating chicken, liquid seasoning, curry powder, black pepper, salt, seasoning granules, cooking oil, potato and carrots, and ang ating coconut milk. At ang ating garlic, ginger, onion, at saka yung ating siling haba. Ang una nating gagawin is i-marinate muna natin yung ating chicken. Lagyan natin ito ng soy sauce, supreme granules, salt and pepper. Tapos ihalo lang natin ito at iset aside natin ito for at least 30 minutes. Habang nakamarinate na yung ating chicken, papakuluan muna natin yung ating carrots at patatas for at least 8 to 10 minutes. After 10 minutes, luto na yung ating carrots at patatas. Kaya, iset aside na lang natin ito. At guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe ng aking channel, huwag niyo po kalimutan i-subscribe, i-like, and i-share. At i-click nyo na din yung ating notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na mga videos. Marami pong salamat! Umpisahan na nating magluto. Sindihan lang natin yung apoy at ilagay na natin yung ating kawali. At kung mainit na yung ating kawali, ilagay na natin yung ating cooking oil. Tapos, igisa na natin yung ating luya, bawang, at ang ating sibuyas. At ilagay na natin yung ating manok. Igisa lang din natin ito at titimplahan na natin ito ng ating salt, seasoning granules, pepper, at ang ating soy sauce. Pagkatapos, takpan natin ito at palabasin ang kanyang katas. At kung sa tingin nyo nag-reduce na yung katas nito, lalagyan lang natin ito ng tubig. At lagyan natin ito ng pampalasa, ang ating chicken cubes. Pagkatapos, takpan lang natin ito at hintayin lang natin itong mag-reduce ang kanyang sabaw. At kung sa tingin nyo na-reduce na yung ating sabaw, ilagay na natin yung ating carrots at patatas na ating pinapakuluan. Haluin lang natin ito saglit at ilagay na natin yung ating gata, purong gata. Mga 2 tasang purong gata. At pagkatapos, ilagay na din natin yung ating curry powder. Pagkatapos, haluin na itong mabuti. At kung napansin nyo guys, hindi maanghang yung aking chicken curry. May bata kasing kumakain ito. Kaya depende na sa inyo kung lagyan nyo ito ng pampaanghang. At bago matapos itong video na ito, may shoutout lang ako kaibigan from Palawan, si Lutong Von TV. Kaya guys, huwag niyo kalimutan i-subscribe, i-like, at i-share din ang kanyang channel. Marami pong salamat! At kapag nahalo na itong mabuti, ilagay na natin yung ating sibuyas at yung ating siling haba. Pagkatapos, ihalo lang natin ito konti at papalaputan na natin gamit yung ating slurry or yung pinaghalong cornstarch at tubig. At haluin lang natin ito hanggat sa ito ay lumapot.
At kung sa tingin nyo nasa tamang lapot na ito, pwede na itong patayin at atin na itong ihain. Charan! Ito na ang ating chicken curry ala kusinerong musikero. Happy eating!